nasa loob po kami ng Clark Air Base. Sa loob mismo ng Mimosa, ayan. At pumasok kami dito sa Charlie's, ayan. Charlie's. Para kumain. I-celebrate po namin yung Mother's Day. Advance. Dahil Sabado ngayon, Linggo naman bukas. Para hindi na kami makasabay sa maraming tao bukas, okay? Dito muna kami mag-celebrate. Okay? Dito kaya? Ayan, kami lang po halos yung tao. Kaya ngayon na rin po kami nag-celebrate ng Mother's Day kasi parang hindi na kami makisabay sa mga maraming tao bukas sa mga nagpa-reserve bookings. Yan. Supposed to be kasi tomorrow nagpapa-reserve din kami for dinner sa Hotel Seoul pero halos fully book na rin yung maraming tao. So ngayon dito, ayan, halos kami lang din. Ayan. So safe na safe. Pero pinapainom na kami. Wala, ano lang, yung mga trucks lang yung... Pero pinapainom pa ako. Hello. Oh, kamay. Mga lumang gamit ito. Ayan. At yun. Yung mga short to sticker. Yan. Ayan yung gas mask. Mask na yan. Oo. Radio. Semua tulis radio. Bakery 1, Bakery 2. Ito yung rapido ito, baril. Dito talaga na yung ano yung trucks eh. Yung Pipili. nag... Dito sila nag-hotel. Gano'n ba? Nung nagbubble sila, nung hindi sila umuwi. Ah. Dito doon nag-hotel yung mga PBA nun. Kaya tama po rin dyan sila. Oo. Ito bang type ng camera, Minolta. Yan.
kami ngayon sa West Hotel. Ayan po, may swimming pool din. Pwede kayo mag-swimming habang naka-in kayo sa may West Hotel dito sa loob ng Clark. Sa Mimosa ito, no? Mimosa. Ito sa may Mimosa. Thank you very much. Yeah. Oh, let's go na Patsy Roy. Dito po yung likod ng ano, no? West Hotel, no? Yan ang likod na. Sige na Patsy Roy. Go. Go na go. Go ra go. Lumalakad po si Popsy Roy. Popsy Roy. Popsy Roy. Ito po, pwede kayo mag-picture dito. Shout out, shout out. Hello po. Nagbablog ako eh. Oh, so, pwede po kayo mag-picture dito. Yung I love mom. Tapos na po ako mag-picture dyan. Si Popsy Roy po, nung binabasa mo dyan, Popsy Roy. Yung mga Happy Mother's Day. Magsulat ka na. Thank you for... I love you, stay safe. Mga sila, no? Yung sumulat sa Popsy Roy. Important. Ayan, no? Kadahing ballpen Popsy Roy, oh. Ayan, oh. Get note card. Ayan po. Pinakulatin ko anong susulat ni Popsy Roy. Wow! Stay Ito ba yan? O sa sulat na. Stay pretty and healthy. healthy. Okay. Okay. Go na. Okay. Let's go, Popsy Roy. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day to me. Ito na. Talaga. Makawasak lang yan ah. Dito pala natulog na. Tapos yan kaya nakapsi. Natulog yung Stay. nag-stay yung Ilan sila 1 month yata kasi 2 months na yun. one month mahigit. Dito nag-stay. Yung PBA. O PBA Bubble. Yung PBA Bubbles. Ayan. Kung bawal silang buwi. Yung pandemic ng vaccine. Yung pandemic, bawal silang umuwi. Kaya dito sila nag-stay na. Kaya ito yung mga remembrance nila. So, Iwan silang remembrance. Sa shot lang. Lalagyan mo pa rin ng salt.
magbe-vlog ako eh. Mag-vlog din ako. Sige po. Bawal lang. Sa Engineer Roy Concepcion. Doon naman makikita. Ano ba makikita yan? Engineer Roy Concepcion vlog. Ano ba? Engineer Roy Concepcion. Squid 1, 2, 3, 4, 5. Sa YouTube na Engineer Roy Concepcion. Subscribe siya. Kukunti pa lang naman ako ko eh. Tabasco kaya sila. Sure.
Isla na lang. Isla, gusto mo sa ano? Ice chef? Dito na lang, no? Noe, gusto mo sa... Gusto mo sa ano? Iwan ka na lagi Hindi sa na, bahay. ayaw niya. Ayaw niya? O mag-decide na kayo saan yun. Ayan, lagyan mo lang dyan para hindi ka mahirapan. Yan. Sige na. Sir Mimosa, yung sa username. Oy, Noe. Mimosa. Noe, dito ka, baby. Yung may question. Now, oh. Hello, siguro ay magpapaalam na kami at kami nandito sa Charlie's. Actually, nasa loob lang po ng Quest Hotel. Ayan. Sa loob po ng Mimosa ito. Ayan. Ayan po ba yung Quest Hotel? Ayan. Yung Charlie ay nakapalood lang po sa Quest Hotel. Ayan. Hanggang dito na lang po siguro. At magandang gabi sa inyong lahat. Okay? Thank you and goodbye.